Nandito lang ako sa bahay para mag-asikaso din sa anak at asawa ko. Ngayon magluluto tayo ng pang-ulam nila mamayang gabi. Magluto tayo ng palukan. Tara, panoodin nyo. So ayan, meron tayo ditong bawang, sibuyas at luya. Ayan. Tapos magic sarap, saka sinigang sampalok. So ayan, hiwain mo natin itong mga sangkap.
ayan mga kabiyahe, susundo naman tayo ngayon sa school. Tara, samahan nyo ako. So ayan mga kabiyahe, sobrang init ngayon, napakainit. Ang oras 1:30 PM, dati ang uwian nila 3:30. Pinaaga ng school dahil sobrang init, baka daw mamaya yung mga bata madumugo yung mga ilong, sobrang init, kaya inadjust yung pasok nila sa kayong uwian. Sobrang init, tignan nyo ito. Ayan, napakainit. Tignan nyo, para kang niluluto sa araw. Kaya mga kabiyahe, pag babiyahe kayo, magdala lagi kayo ng mga tubig, maraming ekstrang tubig. Mahirap na, baka mamaya may stroke kayo sa daan, kaya ingat-ingat din. Ayan, napakainit, tignan nyo. Napakahirap pag ganito, nakakahilo. Mga kabiyahe, ito nga pala yung personal service. Pag may biyahe ako, yung mga nagre-rent sa akin, nanghihiram ako sa mga tropa. Pero pag kunwari ang sakay ko lang mga 8, 7, yan, ito ginagamit ko. Pero pag mga 12 pataas, nanghihiram na ako sa mga tropa, nagbaboundary na lang tayo. Yung diskarte lang talaga. Kahit wala kang sasakyan, pwede kang kumita sa pagdadrive. Basta iingatan mo lang yung hihiramin yung sasakyan, para pagkatiwalaan ka ng may-ari. Kahit saan ka man bumiyahe, ayun, hindi sila mangangambal pag nakita nilang maingat ka. Ako, madami ako nahihirapan sa sasakyan sa mga tropa. Depende kung ilan yung sakay ko, makakahiram ako ng mga MP350 premium, high ace, yung mga high ace na bago, mga malalaking sasakyan. Yun, pinagkakatiwalaan ako kasi iniingatan ko. Yun kasi ang dapat natin pag nanghihirap tayo sa sasakyan, ingatan natin kung ano natin kinuha at ganoon din natin ibabalik. So yun lang mga kabiyahe, tips lang, kahit wala kang sasakyan pwede kang kumita, basta makisama ka lang sa mga tropang may sasakyan, mag-boundary ka, ayan, tapos ingatan mo lang, yun lang. Yan na siya, yan yung anak ko, panganay ko. Ayan na. Ayan. Dala natin yung bag niya. Ayan. Ang init. So ayan, ito lang. Mga kabiyahe, nasundo ko ni anak ko. Pauwi na kami ngayon sa bahay. Kabiyahe, nandito na kami sa bahay, kararating lang namin. Nakalimutan ko pala, marami pa pala akong labahin. So mamaya samahan nyo naman ako maglaba. Ganito talaga pag walang biyahe, sasamantalahin yung mga gawaing bahay para hindi tayo matambakan ng gawain. So yun lang, mamaya samahan nyo ako maglaba. Dami ko na namang labahin. Maapaw na naman sa biyaya. Ayan. So, laba-laba muna tayo.
tapos na ako maglaba. Ayan, napakadami ko nilaban. Ayan. So, ayun, nakakapagod. Sabi nila, 'di ba? Dapat babae ang naglalaba, pero sa akin naman okay lang kahit lalaki kasi hindi naman nakakababa ng pagkalalaki yung paglalaba. Nakakatulong ka pa sa asawa mo, 'di ba? Yung mga gawaing bahay, natutulungan mo siya. At hindi kayo nagkakaroon ng away. Tingnan nyo, mamaya malambing sa akin yung misis ko. So ayun, huwag nyo ikahiya na sa kapwa ka lalaki, huwag nyo ikahiya na naglalaba kayo dahil hindi nakakababa ng pagkalalaki yan. Ayan, dahil ginagawa nyo naman yan para sa pamilya nyo, hindi naman para sa ibang tao. Kaya huwag nyo isipin yung sasabihin ng ibang tao. So yun lang. Kaya abangan nyo ulit yung susunod kong video. So ayan, titignan natin yung reaction ni Mrs. kung matuwa ba siya sa ginawa ko ngayong buong araw. Ito siya, puntahan natin sa kwarto. So wait lang. Ayan na. Ay, tulog siya. Tapos na akong maglaba. Gag! Oo lang, sagot mo. Ay, huwag na kayo maglaba. Huwag na kayo maglaba kung ganyan lang yung sasabihin, di ba? Sorry, hindi totoo yung sinabi ko kanina. Huwag na kayo maglaba. De, joke lang.